Alright, what is up guys? Welcome back to our channel. Welcome back to another video. Kumusta kayo dyan? So tonight is install night. So may pinakuha tayong pyesa sa Scooter West noong Sabado. Pinikap ni Theo yun. So thank you sa'yo Theo. Shoutout brother. Ngayon subukan natin siyang i-install. So on the way tayo ka ng bomac. Doon tayo magkakalikot ng motor. So subukan na rin natin isaba yung PMS, at least yung oil change, kasi yung gear oil hindi pa nakakakuha ng gear oil. Pero yung oil change meron na tayo ng isang tsaka filter. Try natin gawin ngayon, tonight din, kasi 800 ilan na ba ako? 860 miles na ata ako dito sa sa Vespa natin. So kailangan na itong i-oil change, kasi yung first service niya ay 600 miles supposed to be. Hindi ko naman alam kung na-oil change na lang. Most likely hindi pa na-oil change to mula nung bago, kasi nakuha natin to 200 plus miles lang eh. So i-oil change na rin natin. Tapos yung pyesa na i-install natin ay suspension. So nakakuha tayo ng Bitubo. Yun yung ating napili. Sino ba naman ang may ayaw ng Olins, diba? Kaya lang medyo mahal talaga yung Olins, brad. Yung presyo ng Bitubo harap likod harap lang ng Olins. Nanood naman ako ng review, nagbasa ako ng review. So far okay naman yung Bitubo. And sabi nga ng tito ko dyan sa Pilipinas, si William, sabi niya pwede na yung Bitubo, hindi yung gamit niya, okay naman daw. Pero yung Bitubo natin sa likod is yung may reservoir. So yung harap meron siya, yung likod meron din, pero left side lang ang may reservoir. Yun ang design ni Bitubo. Hindi ko rin alam kung bakit, pero yun ang kanyang design. Yung kaliwa lang ang may reservoir. Pakita ko sa inyo mamaya ka ng bomac yung ating nakuhang suspension. And I think pupunta rin si Pogi doon tonight. So kita kayo tayo doon. Nagagas muna ako at gilaw na to. Alright, let's go. Alright, dito tayo na bomac. Nasimulan ko na, actually nasimulan namin ni Pogi. So tanggal na yung left side ng shock, kasi ito yung mas masikip sa may airbox, kaya ito yung una namin tanggalin. Ito yung pang likod niya. Ito yung pang kaliwa, may reservoir. So kabit muna natin to, tapos pakita ko mamaya sa inyo pag nakabit na. Let's go. Yun guys, naka timelapse pala tayo dito, ano. So dumating na si bomac niyan, tinira niya na yung harap. Actually siya mag-isa tumira ng harap na suspension. Smooth naman yung pagkakabit niya. May nahulog lang na isang tornilyo, umipit somewhere sa may preno, kaya hinahanap namin matagal, hindi namin makita kung nasan. Umipit pala. Pero ayan, binabalik na rin ni Pogi yung exhaust dyan, lahat ng tinanggal sa likod. Tapos yun, nakabit naman ng maayos. Alright, let's go. Almost kabit na lahat. Actually, likod. Nakabit na pala. Kabit na yung likod. Ito na lang nagtatagong bolt. Makikita. Parang ito yung likod niya guys. Yung harap tapos na rin. Tinira ni bomac. Kaya lang nawawala isang bolt. Nagtatago. We have to loosen it. We gotta get in here. Oh, do you know what? Get your dad magnet. Get the magnet. Nakita na guys. Nakita na yung bolt. Umipit sa umipit dun. Loob sa gitna. Kaya pa hindi ay mga motherfucker. Ayun. There you go. Pwede talaga magbukas na dito eh. Shop eh. Wag you gonna open a Vespa shop here for what? Hell no. Hell no. At least it's in. It's in now, folks. Yeah. That's what she said. Okay, how about I give you... Guys, tignan nyo naman. I give you a washer. Tignan nyo naman yung Bieber, guys. Kinatay na, guys.
Pero pogi ito, abangan nyo ito. Dude. Shit. It's Splinter. Master Splinter. What's harder again? Lexus or Vespa? To work on? Vespa. If you want Japanese, it's gonna... Pinag-grind din nyo. Grinder. Ito, meron pa to. You see this? Oh. No wire. Okay, man. But yan din naman yung ginamit natin, yung may wire nung last time. Oh. Eh, bagong dating nga ito. Put your wheel on. Which one? The black one? The black one. I don't care. Time check. Time check, folks. What time is it? Huh? It's early. Early for tomorrow. It's 12:15. Motherfucker. Past my beauty sleep. I'm trying to get that Pogi next. Pogi. Ayun nalagay mo, Mike, na, no? Hindi, para itim lang. Sa testing na naman eh. What testing? Man, Looks you good. put that bitch on. Looks good. What about the rear? It's already... You don't need the wheel. You just want the front. It's already low, no? Just by looking like that. That's maxed out. Huh? Maxed out low. Dog, ang ginagawa mo dyan, dog? Kapalit ng lug nuts. Lagnuts. Parang dumikit yung fender. May mali yata sa ginawa nyo. Mali. Huh? May sobrang 4 na bolt eh. Ganun. Parang dumikit yung fender sa gulo. It barely fits. Tingnan nyo naman. Duckbill, dilaw. Putay na in-order, dala dilaw. Paano yan? Parang bumaba yung Bieber. May inayos lang kayo. You know. Lowered, Brad. It's flat foot now. It's low. Ay, putang ina. It's quiet. It's not like it's loud. Ano mo naman yan? May fitment. God damn, boy. Happy yan. Lowered yan. Oh, syempre, lowered. Whoops. That looks good. That looks good, no, Pugs? Mm-hmm. You gonna lower yours too? I just gotta put tires. So yun, success, suspension night. Suspension night tonight, guys. So nakabit yung Bitubo. Shoutout to Pogi. Thank you, bro. Nakabit namin yung Bitubo front and rear, and then lowered nung Bieber. No, just Pump it. And drive it. Pump it. Dude, yun yung kabilang side. Yung kabilang sa'yo, mas maganda. Oo, kasi busog eh. Guys, Pogi. Nilagay yung test fit yung GTV wheel sa harap, oh. Busog na busog yung harap. Call out Wednesday. Busog na busog. Still off Wednesday. Ninyo. Lowards. Hopefully, Pogi. Gumana research. Gumana research mo? Gumana research. Yun lang, may konting konting pogilicious needed to install the parts, pero SIP shocks. Tanggap po. Basta abangan nyo lang to, guys. Unti-unti na to, ha. Lowered na. Anong sunod? Hindi natin alam. Alright. Suspension night. Success. Thank you. Success ang ating suspension night. Very successful ang ating suspension night. Oh, time check. 1:17 AM. Ito na yung misis ko. Ano? Kita mo lowered? Ano? Di mo nakadikit yung gulong sa fender. Pag ito yung napuan ni Joanna. Yan, flat yan. Abot na abot yan. Ang pogi, oh. Good night, vlog. Good night. See you guys tomorrow. Let's go. Naikot ko na tong motor kanina, nung pagkakabit ng suspension. Nung una, yung likod sobrang lambot. So tinigasan yung preload. Tapos okay na siya. Yung harap sobrang tigas nung una. So binabaan ng preload, tapos one click lang siya. Parang 24 ways adjustable yung Bitubo. Nawasan ng preload,
Tapos parang ngayon 1 click lang. So papakaramdaman ko lang siya. Kami professional magtono ng suspension eh. Ano lang, pakiramdaman lang talaga. So actually yung harap pwede ko pa siyang ibaba ng konti ata. Pero so far ngayon ramdam ko yung difference nung stock sa Bitubo. Mas masarap siya mag-absorb. Oh, hindi na masyadong ramdam yung lubak. Ayan oh. Tsaka pogi yung likod kasi may baso siya guys. Yung actually yung Bitubo hindi kami pinahirapan mag-install. Si Mike Bomac yung tumira nung harap, kami ni Pogi sa likod. So yung harap okay naman, easy yung pagkaka-install ni Mike Bomac. Kaya lang merong nahulog yung bolt ng shock dun sa pagitan ng preno ata yun. So tagal namin hinahanap, doon pala umipit. Buta nakita ni Pogi. Yung sa sprint naman ni Bomac, medyo may konting modification na ginawa para magkasya yung SIP front shocks niya. Sulit naman kasi bumaba eh. Talagang na-research niya yung paano niya gagawin, paano pababain yung sprint. So good job guys. Parang kailangan ko pang bawasan yung preload ng harap. Parang matigas, pero yung likod parang swabe na siya. Okay na yung likod. Kailangan nang i-ride para ma-feel talaga kung anong kailangan gawin. Sana namang upgrade guys. Ito medyo masaya ako talaga sa upgrade na to kasi yung ride, yung comfort, I'm sure, di ba, madadagdagan dito. Actually sabi ko naman sa uling vlog ko, last ko na to, suspension and wheels, di ba? So almost there. Time to enjoy the bike, or at least gulong pa na. Gulong pa pala, gulong. Hindi ko masyadong gusto yung city grip. I mean okay siya, pero parang mayroong may feeling na bibitaw minsan eh. Ewan ko kung bakit, o kung ako lang yun. Pero yung Pirelli, nung nai-ride ko, random ko agad yung difference nung Pirelli dito sa Michelin na city grip. So let's see. Alright guys, uwi na tayo. So na-hit na natin guys ang 400 subscribers. Salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga subscribers natin yung bago. And sa mga matagal na natin subscribers, huwag kayo magsasawa guys manood. And like, share, and subscribe itong ating channel. Until the next one, ingat kayo dyan and enjoy. Let's go.